Ano yan, kuya? Fishing line, ano? Fishing line. Ini yung maibog pala niyan yaw. Kasi gisa kung inat mga TikTok sa'yo mo. Eh, mas maibog ini. This Abok is ni, sipigtaw mo. King Mas Eagle. maibog tong inot Pero mo. nga niya, Mas 46. manipis ini. 46. 10 man yan, 9 kilos lang. Kung Nine- nakakaulit for na 9 ilang kilos. buto ako, mapapailing ko sa'yo. Mas ini, salit ini, kisa Fishing duman. nylon. Nylon. Nylon pala siya. Yan, iyo This to. is fluorocarbon. 100% visibility. Fluorocarbon. 100%. 200 meters. Fishing line. Tama lang niya. Naggamit kami katong ano, threaded na kicking. Yung ano yan ang problema. Basta araw pa yan. Paghapon ko ako. Magay mo tanan, kapag Ang braided sa kanapat-pat na Dapat patang braided. nasa na tubag ang twist niya. Ah. Pagbaliktad ang ano mo. Na kaya ribayan ko kaya Kano yung siguro nga mono. monocarbon. Fluorocarbon. Fluoromonocarbon. Tansi talaga sa tansi pag nakalagyan. Hmm. Ayan, yan ako yan. Monofilament. Mono ini fluorocarbon yan. Itong monofilament ang mawag. Ayan, mono filament ini. Ayan kaya pang ano yan, pang leader. Iba baga ang texture sa texture Iyo, kanina. pang leader talaga niyaw. Ini pang ano line. Ini pang texture out talaga ni kanita. Ini sa kaya na ni mababalik ka nila kung magdimbang way. Puro. Ah. Magabat yan. Sa isa hirisa sa tubig. Kaya Pirang metro na kalaog dito kuya. depende sa ibog. Depende sa MM 0.35 o yan, may raibog na yung 130, yung 0.25 mm 290, 0.30 180. Nagdidepend kay yan di Sa ibog kang ano. Ang tamsik. Kaya may mga ratio lang yan kung ano kaya. Kaya hindi tayo may raibog ni mga 180. 0.60 ba ganun? 180. 0.60. Kung 0.60 niyo, pare na kani mag 100. Dito yan.